May flashlight na ako. Ang dilim. Ang dilim-dilim. Bukira na to dito guys oh. Bukira na to dito. Saan mayroon dito? May manananggal. May tao na doon guys. Nagpapasignal. Patayin natin yung flashlight. Medyo danas motor. Pumunta ko ngayon kung saan ako kanina nung umaga pumunta. May mga ano rin doon. Naglibingan na ako. Guys, so tingnan natin doon sa may kubo yung kanina. Yan, daming tao yan dyan. Ewan ko lang kung may tao pa. Sabihin, may tao. Kubo na guys. Kubo na yun. Tayo. Balik tayo. Takot dito. Wala ka dito.
Wala. Guys, wala akong nakita. Loser. Quack. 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 Isa na lang ako dito. Mas 12 na. Liparan. Liparan.
you.